Hindi ako crush ng crush ko. Guwapo naman ako ha. Guwapo. Okay, may sense of humor naman ako ha. May pinag-aralan. Matalino. Bakit? Ba't ganon? Crush problems. Crush problems. Crush problems. Lahat naman tayo may crush. Normal na lang ata yung wala. Crush problems. Yung nagseselos ka kahit wala ka namang karapatan. At lalong-lalo na wala namang kayo. Crush problems. Yung napakarami mong kaagaw kay crush. Crush problems. Yung dahil sikat siya, dahil cute siya, malakas yung charm at sex appeal. Crush problems. Yung hindi kanya napapansin o pinapansin. Crush problems. Yung magkaklase naman kayo pero hindi kayo nagpapansinan. Crush problems. Yung hindi naman kayo magkaklase. Worst, hindi kanya kilala. Crush problems. Yung magkaklase kayo kaso ayaw kanya pansinin dahil alam niyang crush mo siya. Crush problems. Yung friendzone ka ni crush. Crush problems. Yung nilalandi ka ni crush. Crush problems. Yung pinapa-full ka ni crush kahit hindi ka naman sure na sasaluhin ka. Crush problems. Yung pinapaasa ka lang naman ni crush. Crush problems. Yung hindi mo matanggal-tanggal sa isipan si crush kahit sa pagtulog. Crush problems. Yung hindi ka man lang niya nababate sa Pasko, sa New Year at kahit sa birthday mo pa. Crush problems. Yung hindi mo alam kung crush ka rin ba ng crush mo o asumera ka lang. Crush problems. Yung may crush pala siyang iba at sa kaibigan mo pa. Crush problems. Yung hindi ang kagaya mo ang type niya. Crush problems. Yung hanggang tingin ka na lang lagi sa malayo. Crush problems. Yung ang pangit mo lang naman kasi o baka medyo may amoy lang. Crush problems. Yung wala talagang chance na maging kayo. Crush problems. Yung hanggang friends lang talaga. Crush problems. Worst, wala talagang label. Crush problems. Yung hindi ka na kumakain tuwing recess o lunch kasi iniistok mo lang siya lagi. Crush problems. At minsan, sinusundan mo siya lagi. Yung social media accounts niya. Crush problems. Yung kunwari, wala ka talagang feelings sa kanya pero meron naman pala talaga. Crush problems. Yung pag andyan siya, hindi ka mapalagay at hindi mo alam kung anong gagawin. Crush problems. Yung nilalayuan ka na niya o lumalayo siya sa'yo. Crush problems. Yung hindi mo na raw siya crush. Crush problems. Yung ang yabang-yabang niyang tao pero crush mo pa rin. Crush problems. Yung magtatapos o gagraduate na siya. Crush problems. Yung mamimiss mo na si crush lalo kasi hindi na kayo magkaklase. Crush problems. Yung mamimiss mo talaga si crush kasi lilipat na pala ng ibang school. Crush problems. Yung mamimiss mo pa talaga si crush kasi close kayo dati pero ngayon hindi na. Crush problems. Yung parang di kayo magkakilala ni crush. Crush problems. Yung hindi mo pa rin pala kilala kung sino si crush magpahanggang ngayon. Crush problems. Yung supot pa rin pala si crush. Yung takot pala si crush magpatuli. Crush problems. Yung tatapos ang crush problems. Boy!